Sa bayan ng San Isidro, naninirahan na mapayapa ang pamilya nila Celine. Isang mangingisda lamang ang kanyang ama na si Tatay Rodel. Sa awa ng Diyos, sila ay nakakain naman araw-araw at nabibili ang kanilang pangangailangan. Sa madaling salita, ay medyo maayos naman ang kanilang buhay. Isang araw, napagpasyahan ni Celine na hintaying makauwi ang kanyang ama mula sa pangingisda. Habang naghihintay, ay pinapansin si Thomas ng mga gasgas at mga sira sa mga bangka. Diyos ko, bakit ang daming bangka na may gasgas? Ano ba nangyayari sa gitna ng pangingisda nila? Nak, ano ba tinitigan mo yan? Parang gulat na gulat ka. Tay, andyan pa pala kayo. Tay, tignan mo, ang dami yung mga bangka may gasgas sa mga ilan sa mga isla dito. Ano pa bang dahilan ng mga ito? Yan nga rin pinaproblema ko. Dahil pati ang mga bangkang ginagamit ko, may gasgas na rin. Kaya sa kadahilanan sa gabi, ako nangisda pa ako kasama ibang mga isda dito sa atin. Hindi namin makakita ang tinatahak namin. Hindi sapat ang liwanag na dalagal ng lampara pang makita iyon. Kaya kung minsan sumasasad kami sa bato dahilan ng pagkakaroon ng gasgas sa mga bangka namin. At yun nga ang dahilan ng mga ito. Isang araw, napagpasyahang magpagawa ni Christina isang lighthouse. Si Christina ay isang mamayan na may bahay sa bayan ng San Isidro. Siya ay may kaya sa buhay kung kaya't nagpagawa siya ng lighthouse dahil gaya sa mga isda, problema din niya ang pagkakasadsad na lang madalas sa mga barkong sinasa kanila sa tuwing bumisita sila sa San Isidro. Hindi na rin sumadsad ang sinasakyan naming barko. Malaking tulong talaga pagpapatayo ko ng lighthouse. Bukod doon, nakatulong pa ako sa mga isda rito. Ngunit sa katagalan ay napagtanto ni Christina hindi patas para sa kanya na siya lang ang gumagastos sa lahat ng kuryenteng nakukonsumo ng lighthouse. Kaya dumating ang isang araw na pagpasyahan niyang kausapin ang mga mangingisda. Umaga, nais ko lamang ipaalam sa inyo na kung po pwede bang mag-ambag din kayo upang pambayad sa mga gastusin sa lighthouse dahil hindi lang naman ako nakikinabang dito. Ako po ay mangingisda lamang. Hindi sapat ang kinikita namin mga mangingisda para magbigay pa sa gastos ng lighthouse na yan. This situation is called the free ride problem. Either fishermen pay or not their fair share in the lighthouse, they would still get the light. Hence, the temptation to free ride. Now, we have market failure and public goods is prone to this problem. Isang araw, napagpasyahan ni Aling Becca na pumunta sa palengke. Ngunit nagulat siya nang makita ang mga presyo ng bilihin. Nako, bakit ho ganito mga presyo ng karne nyo? Matagal niyo na po akong suki. Bakit naman po biglang nagmahal? Iya, ganyan talaga ang presyo ng mga karne kahit saan ka magpunta ngayon. Dahil ang supply niya, nagmahal na rin. Pati mga supplier namin, nagmahal na rin. Baka po gusto niyo naman po akong bigyan ng tawad. Tutasukoy niyo na lang po ako. Iya, sagad na yan. Ang malulugi sa presyong binibigay mo. Ganun po ba? O sige, kunin ko na po yan. Baka magmahal pa lalo Ang napanood natin pagsasadula ay isang halimbawa ng market control. Market control occurs when there are certain people or what we call monopolies who have enough power to set prices as they please sa kadahilan ng gusto nilang magkaroon ng mas mataas sa tubo o kita kung kaya't minsan ay hindi na makaturungan ang kanilang pinepresyo. Externality refers to the cost incurred or the benefits received by a third party wherein such a third party does not have control over the generation of the cost or benefits. Magkapatid na si Jojo at Sunny ay nakatira sa maliit na bayan katabi ang isang palayan. Isang araw, ang kapatid ni Sunny na si Jojo ay biglang dumi ng dumi. Jojo, okay ka lang? Bakit balik ka ng balik sa banyo? Kasi ate, sakit ng tiyan ko Tapos dumi ako ng dumi. Naku, ganun ba? Gusto mo dalhin na kita sa doktor? Huwag na ate, baka sa nakain ko lang to.
Ngunit pagkaraan lamang ng ilang araw ay mas lalo lang nagkasakit si Jojo. Agad din silang bumisita sa klinika. Bumalik na ang mga resulta ng mga test at ang sinasabi dito ay ito ay sanhi ng water pollution. Saan ba kayo umiinom ng tubig? Mineral ba o gripo? Naku Dok, gripo lang po gamit namin kasi medyo pipit po kami ngayon eh. Sa resulta ay nakumpirmang kontaminado nga ang nakuhang tubig dahil sa pesticide na ginagamit sa palayan at apektado ang mga tao gaya nila Jojo. Ito na ang pangapat na pasyente ko ngayong araw at pare-parehas silang may diarrhea. Ang napanood nating pagsasadula ay isang halimbawa ng negative externality. Negative externality occurs when your actions make someone else worse off, yet you don't pay the cost of doing so. Ang paggamit ng pesticide sa palayan ay may masamang epekto sa ibang natural resources at mga tao. Pero, dahil isa itong externality, walang kaukulang kabayaran ang mga magsasaka sa mga naperwisyo ng pesticide. Gaya na lang ni Jojo. The cost of the pollution is not borne by the rice farmers but instead shared by society. At kung may negative, that may positive din. A positive externalities occurs when your production or consumption creates external benefits and third benefits in third party outside of the market. Magandang halimbawa nito ay isang taong nakapagtapos. Let's take a look at this example. Mama, alis na po ako. Sige anak, ingat ka. Mama, alis na po ako. Sige na anak, nahuli ka na sa pagising. Ingat ka ha. Mahuhuli na ako, ma. May gagawin pa ako sa school. Ma, alis na po ako. Sige na anak, baka mahuli ka pa sa job interview mo. Congratulations, Nelly. You got the job. Maraming salamat po. Makakaasa po kayo pag bubutihin ko ang pagtatrabaho. It's no-brainer that Nelly got that job, right? Isa sa mga dahilan nito ay dahil nakapagtapos siya ng pag-aaral. Let's take into account if the majority of individuals has a degree, chances are on taxes revenues from better paying jobs, less crimes, and more stability. It's good, right? However, these benefits of society are not accounted for when the consumer considers the benefits of education. Dahil makukuha lang yun ng isang citizen kung nakapagtapos siya ng pag-aaral. Pero kung walang edukasyon, mas mababa ang chance sa makahanap siya ng trabaho may mataas na pasahod. Market failure may also result from the lack of appropriate information among the buyers or sellers. This means that the price of demand or supply does not reflect all the benefits or opportunity cost of a good. And the lack of information on the buyer side may mean that the buyer is willing to pay a higher or lower price for the product because they don't know its actual benefits. Hi! Miss, ano yun yung tunay na honey? Naku sir, ito pong may honeycomb. Galing pa po kasi ito sa bahay ng mga bubuyog. Ah, talaga? Sige, kunin ko na. Naku sir, bigay ko na po sa inyo to isang bote. 1,500 lang po. Naku, mahal talaga, no? Pero okay lang, at least tunay. Naku, talagang naloko na. Ang naging karanasan ni Briggs ay tinatawag na asymmetric information. Asymmetric information is a term that reflects to when one party in a transaction is in possession of more information than the other. Si seller, ginamit ang kahinaan ni Briggs sa pagpili ng honey kaya mas naibenta niya ito sa mas mataas na presyo. Good morning, Bureau of Internal Revenue, Department of Budget and Management, at Department of Treasury. Happy New Year! Bagong taon na naman. Kaya pinatawag ko kayo lahat para ipaalam na dapat ulit nating isettle
ang taxation, expenditure, at mga utang ng ating bansa. Inaasahan kong dapat kumpleto na ang public finance bago mag-Disyembre ngayong taon. Tao po, pabili pong isang Coke sakto. Ang produktong gaya ng Coke o sugar sweetened drinks ay kabilang sa produktong sakop ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRIN Law. Ang income tax, property tax, sales tax at value-added tax o VAT ay mga halimbawa pa ng buwis na pinagkukunan bilang kita ng gobyerno. It's a pleasure doing business with you. Ang perang kaninang pinambili ng Coke ay nakolekta na ngayon ng Bureau of Internal Revenue. May dalawang uri ng tax, national tax at local tax. Sa ilalim ng Department of Finance ay ang Tax Administration na Bureau of Internal Revenue na naatasang mangolekta ng buwis mula sa national tax gaya ng TRIN Law. Ang local taxes naman ay nagmumula sa local government units o province, city o municipal at barangay. Mga lokal na sanggunian naman ang nangongolekta dito na umaakyat papuntang Bureau of Internal Revenue. To win this battle for our economic recovery, everything depends on Bureau's success in raising much needed revenues. And for the entire year, we succeeded to have raised a tax collection of 1.922 trillion peso. Isa sa purpose ng taxation ay tinatawag na revenue o fiscal tax kung saan ang gobyerno ay naglalaan ng pondo sa iba't ibang sektor sa pamahalaan, gaya ng libre edukasyon, mga kalsada at mga ayudinancial aid ng magkapandemya. The emergence of the new COVID-19 variant means that the government needs to spend more on public health, including the procurement of booster shots. Hello? Yes, hello? Nagpatawag na si President sa national budget. Are you ready? No other option, so yes. Great! We are proposing 5 trillion pesos. Kailangan pagkasyahin niya ng lahat ng departments. The Public Financial Management is the financial administration of the Philippines responsible for managing public finances. Kasama dito ang Department of Finance, Department of Budget and Management, Commission on Audit at Bureau of Treasury. Magsisimula ang budget preparation kapag nagpatawag ng Department of Budget and Management ng budget call. The budget call contains budget parameters earlier set by the Development Budget Coordination Committee, as well as policy guidelines and procedures to aid government agencies in the preparation and submission of their budget proposals. Welcome everyone! So I hope tapos na ang proposed budget niyo. Finish na po. Finish na rin po yung amin. Okay, so let's start. Agencies undertake their own internal consultations. They rank programs, projects, and activities using the capital budgeting approach. Then they submit their budget estimates, taking into account their own priorities and those of the national government under the medium-term public investment program. The DBM then conducts technical budget hearings where agencies defend and justify their proposals. Organizational and budgetary issues are clarified.
Pagkatapos, dinedeliberate ang budget sa Senado at Kongreso at gumagawa ng mga amendments o pagbabago sa proposed budget. Dahil malaki ang budget at isa ang General Appropriations Act o GAA sa mga pinakaimportanteng batas na pinapasa kada taon. Isang taon ang ginugugol ng gobyerno para maihanda ito. Pagkatapos ma-review ay pipirmahan na ng presidente ang final bill. Ang Department of Budget and Management ay pwede nang maglabas ng pondo sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ayon sa naitalang programa at proyekto sa national budget. Katulad sa Department of Health, Department of Education at Department of Public Works and Highways. Sa Department of Education ba tama ang naging papondo at mga programa? Tama naman po. How about kay Department of Health? Kulang na raw po sila sa funds. Ang Commission on Audit ang in-charge na i-check kung tama ang nagawang proyekto at programa ng mga ahensya para masigurong wasto ang paggamit sa pondo ng taong bayan. Hello, is this Mr. President? Yes, speaking. Mr. President, we have a dilemma. Nag-report po ang DOH sa akin na tubos na daw po ang COVID-19 funds. Ha? Wala na akong pera. Magnakaw ka. Manghiram ka. Wala akong pakialam. Produce mo yung pera. Is a tax collection of 1.922 trillion peso. Ang tax collection na nakuha ng BIR ay 1.922 trillion pesos lang. Samantalang, ang national budget naman ay 5 trillion pesos. Ibig sabihin, nagka-deficit o kumulang ang gobyerno dahil mas malaki ang nagastos nila kumpara sa budget ng kanilang nakolekta. Kasama sa trabaho ng DBM na suriin ang fiscal deficit o kakulangan ng bansa taon-taon. Para makompleto ang napasang 5 trillion pesos budget, kinailangan manghiram ng gobyerno sa domestic o foreign institutions. Kinakailangan umutang ng gobyerno dahil hindi kakayanin i-shoulder ng tax revenues lang ang malaking gastusin sa bansa. Ang panghiram o public debt is a source of collecting income by state. Mr. President, according to the Bureau of the Treasury, nasa 11.9 trillion pesos na po ang government debt. This is an emergency. Manghiram ka sa World Bank o sa Asian Development Bank. Masusunod po, Mr. President. Philippines is a member of 2020 COVID-19 Active Response and Expenditure Support or CARES program that aims to mitigate the adverse impacts of COVID-19.